Kumusta mga kababayan? Ito po muli si Henry Oliver sa Punggan na muling magbabahagi ng munting kaalaman sa larangan ng multimedia. Kung ngayon mo lang ito nakita, huwag mo namang kalimutan pindutin ang subscribe at notification bell para updated ka sa mga edisyong darating. Salamat po! Narito ang isang simpleng simula para matututunan kung paano mag-edit ng inyong video sa Filmora X. Mula sa inyong DSLR camera, ilabas ang SD card at ilagay sa card reader at isaksak sa slot ng inyong computer o laptop. Kunin sa may computer ang pictures o video na nagmula sa inyong SD card. Lahat ng raw materials mula sa may computer ay i-drag down ang mga ito sa media section para mapili ninyo ang kailangan sa pag-i-edit. Sa pagsisimula po ng ating paksa sa araw na ito kung paano tayo makapag-edit ng video sa Filmora X. Lagyan po ng video clips ang timeline mula doon po sa media section. Pagkatapos po nito ay lagyan natin ng transition sa bawat pagitan ng bawat video clips. Mamimili lang kayo kung ano ang inaakala ninyong maganda at bagay na bagay sa bawat video clips na inyong inilagay. Kailangan po na subukan natin kung ang inyong inilagay ay gumagana o hindi para walang pagkakamali sa bandang huli. So far so good. Nakikita po natin na maayos naman ang pagkalagay ng ating transition. Sa pagkakataong ito, lagyan naman po natin ang title, ang timeline. Kasi wala po akong napanood na pelikula na walang title, kaya dapat po lagyan natin ang title at makilala ang ating ginagawa dito sa Filmora X. Nasa sa inyo kung anong klaseng font ang gagamitin ninyo at kung anong kulay ang gusto ninyong ilagay sa inilagay ninyong fonts. Marami po kayong pagpipilian, kaya gawin natin ang ating makakaya upang mas mapaganda ang ating ginagawa.
Nakikita po natin na ang title ay pumasok na sa screen. At ang kailangan lamang ay pahabain o paikliin ang duration time nito. Sa pagkakataong ito, lagyan po natin ng music bilang background sa ating ginagawa para mas maganda. Lagyan ng audio, music background at yung mga sound effects. Malakas ang dating o impact ng ating ginagawa. Ipapaalala ko po sa mga kaibigan natin na itong aralin na ito ay para sa mga baguhan, hindi po para sa mga advanced student. Kasi karamihan po sa ating mga gustong maging editor ay magsimula talaga sa very basic or fundamentals lesson ng editing. Nailagay na po yung tugtog, title, at saka itong effects. Nailagay na rin yung transition. At sa ngayon po ilalagyan naman ng yung mas magandang effects dito sa ating timeline. Pagmasdan ninyo mabuti sapagkat makikita ninyo ang pagkakaiba dun sa dating raw materials na ginamit natin. Ito po ay advanced visual effects para sa timeline ng ating ginagawang video. Yung iba po ay inip na inip sa paggawa nito. Wala po itong magagawa kung talagang hilig po natin, hobby natin. Kailangan pagtiyagaan natin para mayroon tayong nilaga. Pagkatapos pong mailagay ang mga effects na yan, kailangan po nating mag-render para ma-export natin ang video. Mamaya po makikita natin ang mga ginagawa natin ito pagkatapos nating ma-export at maging isang finished product. Ito na, exports na po natin. Kailangan pong isalang na ito upang maging isang totoong video.
Ilagay po natin sa folder ang mga raw materials at saka yung mga final finished product. Nagre-render o nag-export na tayo. At ito po at natapos na ang edited videos at panonoorin po natin ang finished product. Kayang-kaya po ninyong gawin o gayahin ito. Kahit po bata, kayang-kayang gawin. Ito po, ipi-playback natin ng ating ginawa. Sa screen, makikita ninyo ang final na ginawa natin. Ayan na po. Yan ang natapos natin at makikita ninyo ang kaibahan noong unang inilagay natin ang raw materials. So mga kaibigan, maraming salamat po at sana'y nakatulong kami sa inyo kahit na papaano. Magandang araw po at hanggang sa muli. Ito po si Henry Oliver sa Punggan ang nagsasabing bye-bye!